pambatang lagundi, Plemex! Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo kay Mardela tayo. Mga tugang, good morning po sa inyo ka, boss. Good morning, mga kapako seniors. Galaw-galaw. Para po dahil mag-stack up yung mga kasuan natin. Yan, exercise. Kahit kunting minuto lang, kahit nakaupo pwede. Pagkatapos kumain ng masustansya, dahil magparahadit. Pero dagdagan ang kusog kang buot na umabot sang gatos. O sobra pa. Alright, mga kabayan. Munyang bual daw nin Kailanman, nasaan man, Miyerkules. pangarap ko. Pizza dos na mga tugang kang Oktubre 2024. Panduang aldaw kan pagsumitil kan certificate of candidacy kan mga aspirante para po sa mga maniba-ibang posisyon para sa 2025 Bigin May 12 midterm elections. Matumal. Matumal ang dalagan. Masurusuan naman inisa ko niyan sa Pizza 8 ta kurikot nga ang paitaas ang kurit. sabay tayo Base ngayon sa pungsoy harap sa at saka sa Chinese numerology. Swerte nga yaan. nakalas. Ay, Alright mga kabayan, technical side kasabay po niya to si Kuya Nems Flora. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Production Assistant under yan po dyan si Miss Ciara May Leron. Newsroom, kahit maputi Papa Mars Angels. Yan po dyan si Angel Mustasa at saka si MJ Jaresco. Si Jenny. Get well soon, Jenny. Get well soon. May pigmamati si Jenny. Yan. Mantang siyempre sa luwas sa Megaforce Patrol sa Baragos pong pangalap ng mga istorya. balik na Tanganing may balangibog sa Banuan si Mabukaan mga turog sa Pansitan. 3rd District nakabantay ala. kan mga posibleng mga pagbabago sa landscape kang politika. Diyan po sa 3rd Distrito. Ko'y lagi Jimmy Nasalita. kahit Ang samuyang Field Commander-in-Chief of Reporter. Siyempre yaon man mga tugang si Paning Jomar Bien sa 1st District. ng araw. Joshua James Bino. Diyan po sa Daraga area sinagapi ng opisina sa Legazpi. Sabay tayo Karen Ala diyan po sa City Hall at siyempre si partner Alarmario sa Kapitolyo Provincial. ang Siyempre sa mobile, katuwang tayo dyan si naibabalik natin. Henry Damoy Mata sa muyang mata ng DCGB sa kalsada. Hoy, kumusta po ang mga ka-farmers at mga ka-kooperatiba natin? Ayan, may pagtiripon po ngunyan dyan po sa Albay Astrodome Ang pag-ibig na pinagpadrinuhan mga tugang kan Provincial Government of Albay sa pagikan Albay Provincial Cooperative Enterprise and the Manpower Development Office, ito pong APSEMDO, as in siyempre nakang Cooperative Development Authority Albay. Dahil sa kada Oktubre, iyan po ang pigsasabi niya tong Cooperative Month Celebration. So yearly, pinag-iiwa po yan, and this time,
nagdakol na. Ito po na mga kababayan ta, mga kooperatiba na naorganisar, rehistrado sa Cooperative Development Authority, na may display kan mga produkto ninda na ginibo. Yan, yaong kami duman sa Laudato Si Agriculture Cooperative. May display po kami dyan ka mga coconut products. So pasyar na lang kamo dyan. Mayroon dyan virgin coconut oil, mayroong oil essentials, mayroong turmeric tea, and marami pa pong iba. Yan, kasabay cocoa sugar at saka cocoa syrup. Yan, para po naman sa mga kababayan ta na gusto nindong magaganing healthy living. Yan, pasyar ka mo dyan. Sin kadakol pa na mga nag-display ng mga products po ninda. Kanina, piguro mo kan sa mga batag. Ha? Asin, nali po sa malinaw, igwang kuyog. Asin, may mga tinapa na nakaginibong sardinas, hali mo sa Pioduran. So, pasyar po kamo dyan. Tang temangon yan, cooperatives is stronger together today for a brighter tomorrow. So, dahil ko na inabot sa mga speeches ni na, Gob, at saka kang, nakatalaan na magtaramduman, mga tugang si Attorney Emilio Escueto III, ang Regional Director kan CDA Regional Office Number 5, as in si Honorable Glenda Bungao, ang Vice Governor, at saka si Divine Gracia Bonavente, ang Provincial Administrator, si ringman si Honorable Attorney Sheena Marie O. de la Cruz, ang Chairperson kan Committee on Cooperative sa Sangguniang Panlalawigan ng Albay. Pero nadakop ta kasubago mga tugang si APSEMDO Chief, si Ma'am Lucille Arcilla. Yan. Tanya ko, Ma'am Lucille, paliwanagi daw ang mga taga-Bagantabay kung ano ning event na pigigibo tadig sa Astrodome. Ready na, Jerome? Ha? Okay, kunin po natin mga tugang in VTR. Ini po si Ma'am Lucille Arcilla, ang APSEMDO Chief. Ang ibig sabihin ng APSEMDO, Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office. Roll VTR po tayo. Sige, maray na aga po sa tuya gabos. At sa tuya pong activity ngunyan, may dito na Cooperative Month Celebration. Ini po ay pursuant sa Republic Act number 11502 na kung saan po ang October every year ay pigdideclare po na National Cooperative Month. So, ang mga activities na po ngunyan, igwa po kitang trade fair digdi po sa Laogang Albay Astrodome. May mga lectures po, pwede man po mga technical assistance na ipoprovide po kang Cooperative Development Authority. At saka po, ini po ay magiging successful sa tabang kan sa tuyang governor, Attorney Grex Lagman, na dakulaon po sa iyang suporta para po sa satuyang mga kooperatiba digdi sa probinsya kan Albay. Ma'am, ang tema mo niyan is Cooperatives Stronger Together Today for a Brighter Tomorrow. Yes Pwede po. mo paki-expound. Okay, so iyan po na sa tuyang team mo niyan, Cooperative Stronger Together Today for a Brighter Tomorrow. Siyempre po, pig-alagaan tan sa tuyang mga cooperatives na padagos po sila maging prosperous sa indang mga business operations, asin siyempre po na makatabang po sa ekonomiya kan sa tuyang probinsya, bako lang sa tuyang probinsya, kundi sa buong Pilipinas po. Opo. Pirang cooperative po ang nag-display mo? Actually po, ang satuyang mga exhibitors sa satuyang trade fair ay nasa 25 po. So mag-display po sinda kang iba-iba nindang mga produkto at saka mga serbisyo na tinatao po nila sa indang mga members at sa community kung saan po sinda naka-anit. Kumusta po ang status ng mga cooperatives naman? So far po, okay man po sa mga kooperatiba taligdi sa Albay. Ang CDA po ay nagigibo man ti mga paagi. So, lalo na po sa mga non-compliant co-ops. Last week po, nagkaigwa pa lang sinda ki hand-holding activity or sinasabi po na multi-services caravan para po sa mga non-compliant cooperatives na kung saan po sinda na talaga po ang nagdigdi sa probinsya kan Albay na matabangan po sa mga non-compliant co-ops na makomply po ninda ang sa indang mga requirements sa CDA asin maging compliant, mapadagos po ang sa indang operation. Digdi po yan nangyari sa Albay Astrodome din po last week na nag-assist din po ang sa tuyang opisina, ang Provincial Government of Albay, Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office. So padagos po ang sa tuyang pag-assist
pagsuporta sa satuya pong mga kooperatiba digdi sa Albay. Ma'am Lucille, Yes po. invitation po nito sa mga kababayan na pasiran ini. Ayan, opo. Para makabakal sindat yung Ayan mga po. dabis-dabis na Yes po. product sa mga So, cooperative. iniimbitaran mi po ang mga satuyang mga Albayanos lalo na po sa mga haranilang digdi po sa Albay Astrodome na kung pwede po magpasyar sinda digdi sa Albay Astrodome para po makabakal sinda ka mga produkto na pig-o-offer sa tuya kang mga kooperatiba asin po syempre matabangan ta po ini sa tuyang mga small entrepreneurs na mag-asenso po sinda magkaigwang kita asin makatabang sa mga miyembro nila. Okay, so yan po tayo mga tugang si Ma'am Lucille Arcilla, ang Chief kaini po na Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office dyan po sa Kapitolyo Provincial. So, duman sa mga kababayan gusto nilang magbakal ng mga organic products as in mga produce mga cooperatives, punta po kayo dyan. Marami, iba-ibang klase, no? And so mga gustong magdangog kang lectures mamayang hapon, igwa po nin lalo sa mga mahilig sa negosyo, igwa ning entrepreneurial mindset on how to start and sustain a business. Yan. Ang mataram dyan si Dr. Nolan Bilaro, ang head kan entrepreneurship department kan BU Sibem. Actually, yaraon duman sa mga estudyante kan BU paing gusto nag-grace kan occasion. So duman sa mga kababayan po nato mga kooperatiba, padagos lang kita, no? Ayan, nayapot ko sa bago kumatang status may mga inactive itong mga non-compliant. So ngunyan di ta po nagko-comply, di ko po nga magpalta kayan takani po na padagos man sa tuya po ng mga sabi nga ni pag-receive ng mga benepisyo na pwedeng mapakinabangan. Ayan, and kami na ugmat yung Laudato Si Agriculture Cooperative will be receiving mga tugang a combination kang sarang ikipay lang ito pero pwedeng magmulino ning corn as in rice, corn and rice mill ang itatao po mga tugang kang CDAO, Cooperative Development Authority Bicol Region. Yung lata lang pero halos na po ito for delivery na lang napirma na po ang Memorandum of Agreement. Salamato na maray sa CDA. Yan, padagos po kita sa antabay po sa mga kooperatiba. Okay, mga tugang, ano yung nangyayari sa Albay Electric Cooperative? Duman sa request mga tugang kang yan kan mga taga-barangay Bariu dyan po sa Isla Cagraray sa Bakakay. Pinambulan na ini haloy na problemado sindakan bako tol-tol na serbisyo kang kuryente. Now, to the extent na mismong si Kapitan Yel nagpasiring na mismo mga tugang dyan po sa opisina kang Aleco, nagkipagdialogo as in may surat kay Engineer Buksit na kung pwede magpapasyar mga tugang mag-attender sa sesyon as in paliwanagan man sinda mga tugang kung ano lamang ang paliwanag o anong resolusyon kaya na problema po ninda na tultul mga ang bayad pero ngaya ang serbisyo kulang napapawot na mga tugang ang kunyan ang mga kababayan dai na ngayon nadadara sa pakiuron ang yari engineer, kahit man lang magpadala kayo, huwag niyong isnabing yung mga consumers natin. Sabi ba ninyo, ang Aleco ay atin. Di ba? Di ba? Ang sarili ng mga consumers, yung tag sa diri lagod, pigis na po ninyo nagpapasweldo sa Indo. Di ba? Ayan. Balon daw na, pigtest kayo ni si Hans. Ako, Hans, baka pwedeng makiano natin, anong problema natin dyan? Baka pwedeng mag-iasikaso, ano yan, ang pagkasikaso ang ang iyan pong imbitasyon kasi ano ang problema, maaraman ta kung ano ang problema, ang yung kang supply kang kuryente diyan, bakit aandap-andap at hindi natutultol. Siyempre bata may mga nagnenegosyo man diyan, di ba? O nasisira yung mga
negosyo nila. Dahil hindi nakakaabante. Sa mga estudyante, may problema. Siyempre sa mga, yung inconvenience siya mga tugan na bigsa sa parka, mga konsumidorista. Ayan po ang mga, sabi nga ni Kayan Imurara, kan mga kababayan ta, dyan po sa Bariu, sa Bagakay. And then pati yung nearby areas dyan po sa dyan sa nasa mitpong lugar. Ang aram ko may pigigibong substation dyan sa parang recloser yata dyan po sa Buhatan para sa Bicol para maihiwalay ng mga tugang sa San Miguel sa mainland. Tangani na magkaiguman yung problema, madali sa naman ng pag rehabilitar Buda, pag-irahay Buda, mababawasan sa load kang mainland na minsan yan ang naging dalan para mag-trip off. Pag nagka-problema sa isla, maduman mo na hilingon, tapos balik naman duman sa Misericordia para ayusin yan. Diba? Para i-on. Pag dahil pa nakuha, balik ka naman. So, medyo taxing na maray. No? Medyo kunyan. Hindi maganda. Okay? Ano yan? 30 mga tugang nga po dan si Ansta. Pigtext ko naman siya kasubago na niya ko. Maapod ako sa imo. Pag yan, arog kayo ng oras. Nga ni na maliwanagan tantibad na apot na lamang niyan si Engineer Buksit. Ang sisay pa. Mara kita rin paliwanag po dyan sa sa Alba Electric Overhead. Tawagan natin ang tawagan natin yung ating kaibigang PIO, mga tugang kang PIO kang Aleco o Alba Electric Cooperative. Ay, kinapirit si Mama Ans. Nangyari. Kinapirit siya. Ulitin natin. Ulitin natin. Kinapirit si Mother Ans. Na-birthday pa sana kaya ini. Kasudma. Baka nakalib siya. Pero sabi niya, okay nga po. Yeah. Hintayin natin. Anyway, ang oras naman hanggang alas 12 pa man kita. Di ba? I-try natin. Busy. May busy. Busy. Kita. Yun po yan. Medyo na problema na. Hinagi na sa tamang dialogo. Tapos may invitation. Paliwanagan ngaya ang in an open session. Paliwanagan sa mga konsihal, sa mga opisyal. Hindi ko rin siguro kung may mga kababayan kitang ordinaryo naman na naghahapot. Tataarog kita kaini ang serbisyo ta. Anong pinakang main reason why mga tugang ang isla pirming parapalsok ang ilaw? Yeah, ayan si Mami Ans nasa linya na. Ay, sandali. Hello Ans. Yes, good morning po Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Okay, ay Ma'am Ans. Ang istorya pa lang kay ni nag-invite may surat na nag-invite kay GM para kung pwede magampang sa sesyon tangani na maipaliwanag masabutan nila kung ano ngaya ang dahilan kung nga purpalsok ang ilaw dyan po sa barangay Bariu asin sa kataraning na lugar dyan sa mga barangay sa Isla Cagraray. Ano tabi Ma'am Ans ang kainita? Ang aram ko may pigigibo man na nagro-recloser dyan sa si Chubical sa Salvacion para garo maihiwalay ining isla sa mainland. Ano po tabing development kani? Opo, actually, nag-uron kami kasabago ni Sir Makoy, ang samuyang manager for the Technical Services Department. Ika-identify mismo mga reasons why nagbalik naman so pagpurupalsukan kuryente dyan sa Bariu going to the other barangays sa Cagraray Island and identify me according din sa mga linemen na nagjo-duty duman. Iko kita ni naiiling na problema sa vegetation, Sir Mar, na minsan may kumbaga nakakatama siya nga kakahoy pag sarang linya natamaan, nasasabay po ining mga areas going to Buhatan, so iba going to Misibis and going to Cagraray. Ang ikadua pong reason, Sir Mark, kung nataigon naman ilang senaryong ito, may mga kaipuhan na palitan na mga link o aning pig-apod ng pin insulators. So ang nagiging
action ngunyan na Sir Marcan Cooperative is to continue its vegetation activities or ining clearing activities duman, and bakulan so basta-basta line clearing, Sir Mar, kasi ma-schedule na din si Technical Services Department ni activity for the rerouting of lines. Para sa po yung rerouting of lines, ini po para duman sa mga natatamaan pa kaining o mga areas na nag-aagi pa duman sa mga highly vegetated areas o ining talagang dakol pang mga sanganing kahoy, mga dahon-dahon, i-reroute na ini po para ma-prevent na po ito. And nagkakaigwa na din po ni requisition on technical department from our warehouse na matauanin dakol na stock for the pin insulators para mas kumbaga ma-detect na mahiling na ninda kung ano yung mga dapat nang papalitan na po ito, and ma-schedule na din po within this month. Ayun. So mga purely technical and nature pala problema ta. Yun po. Actually, kung nag-uuron kami ni Sir Makoy, medyo nangangalas ako. Ito kasi kang nakaaging simana, ang aram ko, nag-schedule from Kalayo yata to Buhatan yung clearing, Baka dahil pa nakaabot naman sa isla. Opo, may mga aabuton pa kitang areas duman, lalo na ining may mga nahiling kami kasi na identify ang sa mga tactical department na mga areas duman, particular na ining sa Bukanan mataas, tapos na may Kagraray Langaton. Yan po, so medyo problematic areas for vegetation. So ini ang tututukan ko niyang kan technical na nagiging rason ko na pati so duman sa mga areas sa Bariw and nearby barangay sa Kagraray Island, affected ng interruption. Ayun, actually pati nga ni kami sa sentro iyo. Yes, oo na. At siyempre, ang recloser kan saro pa man sa try pa magkaroon na si Siblag na pa man operational so niya dyan sa Bicol. Di natural kung magka-problema naman sa Puro, damay kami ka, boss. Oo, so tapos pigi may dyan so mga lateral lines under the Namantaw, Damakan Recloser, aayos din po yan, and magkakaigo din scanning ang sa tuyang technical team para mailing kung arin sa mga lines din na possible may problema. Ayun, sana bako dahil sa maraming nagnanakaw. Hopefully kasi Sir Mar, very strict kami when it comes to the anti-pilferage campaign and saro yan sa oral daw na pagtutukan kan cooperative kasi once na technically may nagharapot kay Sir Mar, ipaliwanag ko na din siguro na may mga nagharapot kung nata perming rason ang paghabas kay kuryente na nagkakausa din interruption. Basically po, sa sarong lugar, igual lang dyan allocated na kumbaga load for a transformer na once na may naghabas kay kuryente, technically ma-overload. Ma-overload, tama. Okay, di, ano po ang anong may mensahe kay Kapitan Yel Cruz, dyan po sa Bariw, tangani na, alam ko nag-antabay sindangon yan, tang gusto nga indang madangog ang paliwanag on your end, tangani na siyempre nagarapot mga constituents igwa mairelay man in tabi. Opo, siguro po this is siguro ini sa mga paaging para matawan mining asigurasyon an mga affected residences because the technical department is already doing its best para ma-actionan ini. May mga itiga-schedule na sinta basically para duman sa vegetation and rerouting kang lines, and ito nga ni replacement of pin insulators para maging standard gabos, and nag-assure naman po ang sa tuyang cooperative or ang sa tuyang manehamiento na gigibuhanin paagi po yan. And of course, sa pig-workout din po kang cooperative is the ongoing Salvacion substation para mas kumbaga ma-maintain ang power supply sa Banuan kan Santo Domingo. Ayun. May nababanggit ka, tabi Ma'am Ansa, garo ililipat sa ibang mga linya na talagang nag-aagi duman sa highly vegetated areas. Yes po, it will be it is targeted actually by the technical team na i-reroute na itong mga linyang ito. Kaya nga po kita magkakaigwa ng scanning para ma-determine po ninta kung arin so talagang perming pagtatamaan kayo ng vegetation or ining mga vegetated areas Ayun, okay. Darin kaya maging operational ining recloser ta dyan sa Sitio Bicol sa Salvacion? Opo,
Nahapot ko na din po iyan kay Sir Makoy, but as of now, ongoing na po siya. I cannot yet disclose the date po, no, kasi asikaso pa po yan kang sa mayang technical team. But rest assured po na once na naayos na po iyan and nasettle na po gapos, it will be available na din po. Ayun. Nasettle na ba yung problema sa right of way? May date pa, may date pa. Pero may mga pig-urururan sinda po dyan. Ayan. At ayan ang sa minsan nagiging challenging challenge sa paggigibutan ng mga arugan ng mga proyekto. Okay. Opo. Anyway, okay. Ma'am Ann, salamatan po tabi sa pag-take ang call ta at sa pag-reply. Sabi ta nga ni kay puan ngunyan talaga magtarabangan. Sabi Yes, baga po. kayan ini ngayang aleko sa tuya ini. Yes, oo. Karabang-tabang kita. Opo. Apa. Anyway, mapasalamat din po ang Aleco Sir Morris sa imong programa for allowing us to explain kung anong nangyayari dyan sa Bariu going to the nearby barangays of Cagraray Island. Salamat po. Thank you very much. Mga tugang, yan po si Ans Galero, ang Information Officer, mga tugang, kang Alba Electric Cooperative. Ayan, Kapiel, pamangkin. Ayan mo tabi ang kasimbagan, may duwang bagay, may technical at saka yung vegetation pa rin, dapat talaga ilikay sa mga makahoy na lugar ang mga linya ta. Panudoan na di. Ba't na kita pwede mag-underground arugan sa iba ng mga nasyon na lilubong sa irarom. Digdi pa pag lilubong sa irarom, titira kan mga para bakal. Di ba? Yung naramdaman mo sa mga nyaon diyan sa nangani diyan sa titira nila pangyari. Ayan, okay? Sir Mar, pwede po ba magkandidato politika tapos official pa siya ng APEC o ALECO? Ha? Wala naman sigurong pagbabawal. Depende na sa kunyang kang ALECO. Di ba? Sa policy kang ALECO. Because yung NEA, National Electrification Administration, may pinaluwas na memorandum sa mga empleyado na mga kandidato na pag mga kandidato sinda, mag-file sinda, automatic resign sinda. Ayan. Dito harap po ang policy kang ALECO. Apo na mga amigo to dyan sa board. Ano ba yan, kuya? Di ba? Ngani na hapot man na po yun. Nice, kunyang po yun eh. Pasit na question po yun eh. Di ba? Na kandidato ka ngayon sa politika, tapos official pa siya ng APEC o ALECO. Ayan po, tabi. Ayan, ang mga yan. Normally, kung may policy ang board, o pati dahil sakop sinda kang NIA, baka mag-apply sinda yung memorandum kang NIA. Di ba? At bako man sinda kooperatibang nakarehistro sa Cooperative Development Authority. Di kung may niluwas yung NIA na na policy, manong mo dyan sa mga magpa-file kan COC na mga empleyado kang NIA, does it apply also to the cooperatives na sa indang pigso supervise? Yan ang ipapalo up ta. Mga pag-iriba na nakasign po dyan sa kunyan, sa ALECO, i-take note po nindo yan at simpasya rin na nindo duman mga tugang kung bako si spokesman o spokesperson kang board, si amigo ta si Sir Roy Nacometa, o si Engineer Boksit, o kung si Sir pong pwede dyan na makapagsimbag po kayan. Tangani po na maliwanagan. Alright, mga kabayan, 5 minutes. Makalipas ng alas 11, magbabalik po ako after the news break. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Serbisyong dyan kita si Trinidad. Siya matanos, siya makatao pa asin mahigos.
padabata ang banwaan kay uwas kaya madyan nga magsarabay kita tindog uwas at ikurahaw ta para ang dikulom ay magliwanag na handang iangat banuang ginikanan si Jan Trinidad sasabayan kita si Jan Trinidad pwedeng pwede siya sa uwas Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, ang oras alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Tinawan duon kan Commission on Elections o COMELEC na dainin da ididiskwalipikar bilang nuisance candidate ang sarong individual dahilan sa nata pobre ini. Kung sa insigon kay COMELEC Chairman George Garcia, wara nin property qualification para magkapot nin public office. Mientras tanto, ginibo ni Garcia ang pahayag matapos magheras nin pagkadismaya ang nagkapirang senatorial aspirant sa enot na aldaw kan filing kan Certificate of Candidacy kaso hapon Oktubre 2 dahilan sa pagdeklarar sa sainda bilang nuisance candidate kan nakalihis na eleksyon. Pig-ako naman kan Paul Body Chief na huminampang ang COMELEC sa kadakol na complaint sa Korte Suprema dahilan kan mga kandidatong nagreklamo sa pagklasipikar bilang paribok o nuisance. Katakod kaini, ipinaliwanag ni Garcia na basado sa nakaaging ruling ka na korte, nagtaon na ininingiya sa COMELEC kung paano ninda ipoproseso ang mga ma-file nin kandidatura, ngunya na taon kung sain ang mga kandidatong naklasipikar bilang nuisance ang sa indang ipapaapod asin na tatauanin pagkakataon para magpaliwanag kung natabako sinda nuisance candidate. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa, tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Ngayong
panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat, kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan.
Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. Bagadugan. Diretso kita sa tayo pong programa. Second part ka na ribanan tadig di po sa Aramon Yato program. Hello sa mga late tuners. Siyempre, hello kay partner King Rinaldo. Nakandamay po dyan sa Bangkiruan. Karing man si Bing Buen Bores dyan po sa Malilipot sa San Isidro. Si Sir Banjo Barrios 43002 dyan po sa Alaska. And then si Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Good morning po sa inyo, Sir Arvin Balaoro 43016 nakantabay habang nagtatrabaho yan po dyan sa Dubai. Good morning mga kababayan ta. Oy, malapit ang piyesta sa bayan ng Santo Domingo dyan sa poblasyon. Ano lamang ang fight? Salamat sa nag-order kang crabs, ha? Salamat, hindi ko lamang pang gargasto si Papa Mar. Oh, Beno, mga dugang, dagdagan ta mga istorya. And then, good day po, sir. Sabi ni Vilma Basmayor, haros ngaya oral daw po ang brownout po igdi sa Cagraray Island. Bakusa na po oras, bilog na aldaw buda banggi. At tanang iyo, maski sa Santo Domingo man ba, damay na, nakabalik sa dating problema. Kaya, yan, sana, ha, Engineer Makoy, maayos na po ninyo yung problema natin dyan. Madali-dali ta, pinag-advance na ngayon indo sa Pasko. Ang Pasko baga, saro sa simbolo, so star, Buda saro sa mga nagkikimat-kimat na ilaw. O ngunyan, iyo man ngayon, style kang alikong ngunyan, kimat-kimat. Ang nangyari, dahil pangaya Pasko na rin sa mo. Di ba? Okay, sige, dugaan naman istoryali po niya sa luwas. Pagatugang para si Field Commander Jimmy Nasalita. Sir Chief, good morning. Yes, salamat tabi Director Mar sa mga oras na ini. Iguanin na sarong kampo digdi sa Banwaan kan uwas nagpe-preparar na para sa pag-file officially sa COMELEC kan sa indang bilog na linyada sa pagsumiter kan certificate of candidacy para officially i-file na sa COMELEC digdi sa Banwaan kan uwas. Although dahil nabanggiton kung saan ang exact location kay ni, pero natural may ororon ngo na may meriting forever na pag-proceed duman sa COMELEC. Pampira na yan na mag-file dyan sa UAS? Pampirang grupo na yan? Pandua? Oo. Primero ini. Primero kaso hapon, si saro sa kalinyada ninda, basta sarong kalinyada ninda, nag-file na may importanteng lakaw sa Manila. Dahil nag-inot na siya, kasud ba? Nag-inot na siya, nag-file. Then, sa grupo, ngunya na pasuro na initabi, Director, pagkatapos digdi, matuto kita dumana sa Siyudad Canligao, abangan niya to itong pronouncement ka sa hapon ni Mayor Nando Gonzales na kung ano ang suulugon niya ngunya ito ang basihan. Dahil na siya paghaputon, dahil na siya pagkonfirmaron o kung ano, iyo na ito ang sinyalis na siya masakat. Ano nga na yung sulog niya? Sa cowboy o so bado niyang pangtrabaho? Kamisulin. Na duwang pakit, duwang bulsa. May duwang bulsa? Pag sarong bulsa, Siyudad Canligao lang yan. Pag duwang bulsa, gobernador.
amo na, gobernador, may COC na nga ako kaan. Ayun. Hindi man sitay nando adi. Pauko dun man. Tututukan niya to ini. Sa company kong Joey Salceda baga, Oh. na goberna niya to kan mga nakaaging aldaw, latag nagapos. Yes. Oh. Ano siya, napigta sa talaas na sa mga kamot. And natural, yun, turning point ba kang politika ever since digdi sa tercer distrito kan Terming dyan ang gaan. Albay. Dakulang kunyan yan kung in kaso may mangyari man agad na ano yan, na pagbirik ang plasuka. Kaya medyo busy ako ngunyan digdi sa ko yung area of responsibility ta. Kung Joey nakapile na pagkakaswapon, ito na kuha na ito. Kumbaga, kuha na lang ito, observation na lang. Kan na mga sitwasyon sa mga surunod na mga kapdang. So, yun in UP and digdi sa district, NUP. Yan man ang grupo ni ni Congressman Didi NUP. Congressman Fernando Didi Cabredo and Congressman Didi Cabredo and Mayor Nando Gonzales. Wala man ibang partido pang naglalataw digdi as of now. So, yun na yan tabi, Director. O ni pa, dahil pa kita magkasalang, malatalata ko, nagtapos may na briefing pa, kan pinalaw na ko? Oo, sir, testing on tayo. Baka makadisturbo kita. Okay, malawgong ko na logo din ayun na, ayan, subilog na linyada. Pwede na makadisturbo? Pwede. Okay, so ranihon ta na ini si Tindog Uwas. Tindog Uwas? Pinapamayuan ini ni aspirante para alkalde Mayor Jan Trinidad. So siya na tabi Director Mar an ma-anunsyar kan sayang grupo and anong oras hinda ma-proceed sa COMELEC and mga announcement para sa publiko digdi sa UAS partido ninda in UP. Sir Jan, good luck and God bless. Sa ibong na linya po si News Director Mardila sa angkor sa DCGB. Hello Sir John, good morning. Hello, good morning po. Yes po, opo. Sisay po ang ma-file na po kamo kan COC ngunyan aldaw? Yes po, I am expected to file this afternoon po for our candidacy. Opo, sisay po ang sa itong mga kaibanan tabi, ano yan, Sir John? Okay, ang mga kasurog tatabi sa pagpaunlad ng bayan ng UAS, ang magiging Vice Mayor ta po ay the former Mayor and now incumbent Councilor Boy Riario. Ang mga councilors ta po, si incumbent Councilor Henry Raposon, si former Councilor Jing Redrico, si Dr. Brian Bustamante, si former Vice Mayor Evert Becerra, ang sarong kabataan na advocate ni kang agrikultura, si Alfie Riva, at si Sir DJ Mingito na saruman na former councilor kang Banwata. Ayun, Anom. Hello? Sir John, anim? Yes po. May anong po kitang councilors for now para sa Tindog Uwas team. Para sa Tindog Uwas team. Sir, ano ang yan? Ano ang in a nutshell, ano po ang sa tuyang ibubusol na advokasya para sa Tindog Uwas? Okay, ang Tindog Uwas ay gusto niyang magkakayuning asenso ang Banwang Uwas. So ining asenso, dapat magkakayuning dakul na trabaho ang idi sa Banwang Uwas, magkakayuning oportunidad ang mga Uwasenyo na magkakayon sila ng trabaho. Pangadua is mag-promote kami ng business-friendly environment digdi sa Banwa, sabing mas dakul na mag-invest digdi sa Banwa. And pangtulo is isulong mi ang mga social protection programs, lalong-lalo na dakul pa man ang mga malnutrition cases digdi sa Banwa. Opo, okay. Anong partido tabi kamo, Sir John? Under the National Unity Party ni Congressman Didi Cabredo. Ayun, I presume na iguana kamong kona.
Yes po, iguana po kaming Kona. Our documents are ready for filing po this afternoon. Ayun, okay po. Tabi, Sir John, good luck po, Tabi. Okay po, salamat po. Thank you very much. Yan, okay. Yan tabi, Director Marso. Dahil na po nin ko na pa, diretso na kamo ma-file. Dahil na ko na, ani ba na simba pa o kunang diretso na. Magkakaigwa po kaming misa this afternoon, digdi po sa Arong, na kung saan invited mi man ang mga suportadores mi digdi sa Banwang Uwas. Last message sa mga taga-Uwas na lang po. Ako, nagpapasalamat ako sa Banwang Uwas sa suportang naiiling ko na ngunyan. Talagang nagaanap ng pag-asa asin pagunlad ang mga tao digdi sa Banwang Uwas. So, once na nakatukaw po kamo bilang mayor kan Uwas, system in the form of government, lokal na gobyerno. Actually, good governance is the key. So, serbisyong serbisyong formal ang gigibuhan ta para sa mga Uwasenyo. Okay, thank you so much. So yan tabi, Director Mar, mga tugang. And pagkapakulay niya to sa aspirante para Mayor digdi sa Uwas and sayang line-up kompleto digdi sa Unity Tindog Uwas Party under Congressman Fernando Didi Cabredo. Tindog Uwas Team parang sila, no? Tindog Uwas Team. Tindog Uwas. Tindog Uwas ang sa inyong slogan, okay? So yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon. Pasalamatan mo niya to si Atty. Peter Vega. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Yan po ang samuyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Diyan po sa pagtutok sa mga nag-file ng Certificate of Candidacy diyan po sa iyong area of responsibility sa 3rd District. Sa Uwas po ito, mamaya sila mag-file. Grupo ni John Trinidad, sa iraruman yan kang partido na kinaaniban ni Congressman Didi Cabredo. Okay? Bueno, dagdagan tayo istorya. Partner Mario, kumusta? Kumusta sa segundo distrito? Babloy pa. Babloy pa, partner. Talagang nagtatarantyahan pa. Oo, may mga bigalat pa ngayon na kung ano. No. Wala. Basta ang importante ko niyan, diretso, partner. Ang Tarabangan Caravan na Popicol. Iyan ang konfirmasyon na mismo niyan sa opisina ka na Bicol. Kung saan sa aga, Chimpo na kumpleanyo ni former Congressman Alfredo Pidol Garbin Jr., may Tarabangan Caravan nagigibuhon digdi sa Barangay Taysan. Digdi sa Taysan tabi partner sa covered court ang schedule kan Tarabangan. Ini ang advance na informasyon sa tuyang unyan. Kiring kan inot ng pigigibo sa iba-ibang mga lugar bako sa digdi sa Legazpi. Kundi sa napang area kan Bicol Region. Kaya sa aga, pikilaoman na dadagsaon ini ng mga busto ng abel kan Tarabangan Caravan, tamang-laylayan na serbisyo ang yaon dyan tabang medical and dental, plus mga libreng gupit, mga nag-apply ng trabaho, ay gasin na dyan kay ang grupo na nag-asikaso kayan. Kaya sa agatabi partner, narayan sa Abangan Taman, digdi sa Barangay Taysan, sa pamayuman ni Kapitan Ben Rosin, ang schedule kan Tarabangan Caravan kan ako, Bicol Party List. Roger. Maraming informasyon, digdi sa Lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Mga tugay po na sa oras na alas 11:30 ng paggaga. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Liver Aid Silymarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Transform your dream house into your dream home. We offer brilliant ideas and choices to make your dream come true. Come to the Metro Home Sale from September 6 to October 6. Up to 50% off on selected items. 0% interest for 3 months on major credit cards. Do you want to declutter? Check out our storage solutions and home improvement products. Why wait? Shop now at our Metro Home Sale for DTI Fair Trade Permit number FTEB 201370 series of 2024. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela.
Alright, mga tugang, balik po kita sa programa ngunyan po na pagkaaga. Bueno, mga tugang, balik kita sa programa ngunyan pong aldaw. Oy, sa mga devotees po ni Mother Perpetual Health, don't forget na 10 a month sincere novena sa day. Alright, o di. Diba po sa mga kabarangay ta, may problema ang mga kababayan ta dyan sa kunyan. Sa Camellia Legazpi. Dahil pakitang nakakaoron sa, sa LCWD, okay? Taigwa ng petisyon sa may pangapulan na sa Board of Directors, tabi, no? At kanag-dulok sinda duman sa luwa, ayan, so sa abiso sa inda na yung Board of Directors ang magdesisyon na kung paano bang sistema kayan dyan po sa developer at saka sa LCWD. Naputulan tabi, okay? Pero naghanap po kita ng mga paagi para may makaurong kita para mas maliwanagan. Ini po na mga mga problema kan sa tuya pong mga residentes diyan po sa Camellia Legazpi. Saan yan, Jerome, ang Camellia Legazpi? Diyan sa Puro? Ha? Saan ang Camellia Legazpi? Diyan sa Puro. Diba? Mga 100,000 na ang mga residente sang kapurotolan ng tubig yun. May mother meter. Ngunyan, nagkamuroso yata, milyones ng bayadan, di pinutulan. Di damay ka boss mga tugang sa mga residentes dyan. Okay? Ay pangyari sa buhay ta. No rin doon dapat pag igwa ng mga residente, pwede nang garong individual na di. Bako nang su grupuhan. O tarog kain mga tugang nagka-problema ka boss. Sang dyan niya dahil sa maabaka. Okay, mga tugang, grabe pala su mga nilubog na tubig kang adi. Kan itong mga kambagyong enteng, puro na ang Camellia. Ayan ba ang Camellia Legazpi? Wala na ibang Camellia Legazpi, lang yan. Dahil ko sana kamisado na. Yan, sa diyo mas nagaroon ng Camellia, kabastan Camellia Legazpi. Yeah. Alright, okay. Alam ka lang tapos, piko pala ko si Karen ka, hindi ko may nakauron. O kung si pwede makauron sa Board of Directors, okay? And then, siyempre, sabi na nga maging baka pwede mag-intervene na ang lokal na gobyerno. Yeah. Yung sanggunian. Yung committee kang na nakakasako ng mga public utilities, baka pwedeng tulungan nun itong mga residentista, magkagawa ng dialogue with at saka magkagawa ng arrangement ang LCWD between the developer, anong pwedeng eskema para makabayad sinda tapos maibalik yung yung linya ng tubig sa mga residentista. Dati na pikirasyonan ko di garo dahil man na-saturate. Ay, Diyos ko. Ayan po ang problema ta. Basic necessity, mga tugang. One of the very basic needs of man. Tubig. Sabi ko makasuhapon, maski dahil ka ning pagkaon, kung may tubig ka, makakasurvive ka. Tapos na Yusuf, yan ngunya nung araw ka ni mainito. Hindi, paano nakita ka? Bueno, Joshua James Bino nasa linya. Joshua. Yes. Maraming nalubog pala. Marami. Ng mga schools. Pero ang problema dyan, ang bagal ng rehab. Correct. Anong sabi ni director sa ni ERD dyan sa backlog kang mga eskwela na dapat i-repair? Ang sabi ni Engineer Ronald Asis, by coordination meeting na sinda Sir Mar sa DPWH para ma-fast track sa mga delay na mga proyekto. May report nga ni Kasubago, pinagkapunta na sa DepEd. Kung ano ang pagigibon nindang strategy para kumbaga di mawalat sa ibang mga eskwelahan. So report Kasubago 2023, year 2023. So, for repair na mga building, nasa 660 ang target. Iso? Pero, Pira naman. Ang na-complete pa sana, 230. Dahil nga 50% pa lang? Dahil pa, may new construction pa sa na building. 2023 man ini.
300 plus ang target, nasa 90 plus pa sana ang completed. May rason kung atrasado? DPW Shermar ang may kapot Oh. sa sindana so implementing office, pero sa lado kan DepEd may naki-meeting na sinda sa DPWH nakioro na ma-fast track. No. So, mga atrasadong patrabaho. So, syempre, so, estudyante, apektado ang pagklase. Dapat palang kaulo nila na kung pwede sabayang kinali-dali. Oo. Milyones pondo ang siguro ng Bigi Shermar. Ay, pero may pondo, di ba? Ang makangalas dito, igwang pondong pigtatagama para sa rehab. Tapi may nakanda baga ang gobyerno kayanta, ang paramount dyan is makabilta sa tultul na pag-eskwela, mga aki. May mga eskwelang kasi na mga tauna ang binilang hanggang unyan, akas pa nga tao. Sa malilipot, may nagyan ako dyan. Duman sa ibang mga lugar, ano nang narinig ako kayo ni? Diba? Sa presentation nga ni Kasubaga, sabi ni Engineer Asis, so, ang bilis niya pag DepEd. Oo. Pero sa sinabi niya, doon nga yung implementing office ka, DepEd and DPWH. Ang bilis niya pag sa DepEd. Kaya pala na ano ko na, kaya si Mayor Crisel kan Tabaco, ang ginibo, uminutang sa lokal na gobyerno para ipairay ka mga eskwelahan. Paray kung ano kang gabos ka generous ang LGU. Kung suba nga sa radit man talagang LGU, paano nakaasa talaga sa national government? Igwa ka naman ka natatrabaho. May na-identify di sa Legazpi o sa 2nd District, pira nga ang breakdown digdi? Igwa sir Mar na breakdown per municipality and city. Pero i-review ko gara. Nganing yan maging guide mo kung anong para masusugta dyan sa DPWH kung rin man implementing agency yan. I think makunaan region, tama ba man sa ng kantidad gaan? Baka man yan 50 million. Basta, di ba papasok ng district yan? Pag nag 1 million above sir Mar ang kantidad can repair, DPWH na yan. Lower than that, DepEd ang nag-implement. Ayan, grabe man na di. Anyway, sir Mar, i-review ko gabos, tapos siguro untang mga numbers. Ngaling masusugta sa ang problema. Kung igwang pundo, igwa ng plano, igwa ng engineer, igwa ng kontratista, anong problema? Saan ang problema? Actually nga sir, masarap pa sa nahaputa, may basis pala, lalo sa mga hararayong lugar, eskwelahan, may basis pala na pag may i-repair na classroom, may ipapatugdok na classroom, sa bidding pa sana, palyado na dakulo na nag-a-atras ng mga kontraktor. Dahil sa dagdag gastos kan transportation. Halawig. Pero may resolution ko tayo yan. Dahil na mag 10%. Pwede daw. Para sa bayan, wala nang 10%. Cross for board member. Ay, dahil kita kaya noy. Hanggang tarailing sa nakita, tsaka taga para boto sa nakita. Anyway, sabi, that will be the last foolishness I will do to my life. Big words. Dahil nakita dyan, wala na sinda dyan. Digdisan ako sa DCGB. Ay, dito maugma. Wala maugmang magpatabakan mga hanit. Buto naman sa mga hanit, kumakaramang na naman ito. Masiring sa mga plato ka, mga mapirista ngunya na Oktubre sa Santo Domingo. Salamatan mga crabs. Hindi pa kita sa iba pa niya itong mga bareta. May saro ng eskwelahan sa Catanduanes ang nagpaabot ng initial na report sa DepEd Regional Office 5 na naapektaran kan nangyaring linog kasubagong ata. Sa report sir Mar ni DRRM Officer and Project Development Officer to Mr. Deo Moreno,
igwanang sarong eskwelahan sa partikular na sa Santa Rosa Elementary School, Viga West, Catanduanes. Viga? Catanduanes West. Viga West, Catanduanes na Provincial Office kan DepEd. Kung saan may classroom duman, Sir Mar, ang nagkaigwan ng mga batak sa sindang mga wallings. May crack. So kaya, Iyo tayo intensity 4 sa Catanduanes eh. Correct. Kaya sa ngunyan, si Gunki Moreno, Sir Mar, matapos ma-receive itong initial na report, nag-conducer sinda nin pag-verify as in nagalat sinda sa final report and validation kaining Santa Rosa Elementary School and depende sa request, pero pwede sindang ma-downloadan nin pondo para sa sindang pagpa-repair kan classroom and posible magbugtak, Sir Mar, nin temporary learning shelter tanganin ng Diamond Mapektaran ang pagklase kaining mga estudyante na sigun ki Moreno pag siring kayan, Sir Mar, na may maski salit na crack ang sarong eskwelahan, dahil mo na yan tipalawagan ki estudyante buda maestra takikordonan para masiguro ang kaligtasan ka na gabos na yaon duman sa nasabing eskwelahan. Yeah, very good. Ang aning ma-assess man yan kung yan pwede pang gamiton. May validation, may assessment, Sir Mar, kung pwede pang gamiton, ipahagi sa nasa repair or depende sa maging result, Sir Mar, ka na assessment. Pero sa ngunya, nag-aalat pa man so that Bicol ka na final report ka ng kaining Santa Rosa Elementary School. Pero sa ngunyan, wala mo na nin tao duman sa classroom na nagkaigwa ng crack sa sindang lanaw. Ayun, okay. Sige. Okay, Sir Mar. So, yan dang dagdag na istorya. Live digdi sa DepEd Bicol, Joshua Bina, DCGB. Thank you very much, Joshua. Ali po dyan sa PressCon, third quarter press conference ng DepEd Bicol. Ayan, napospon yun pero natuloy mo ng gararingon yan. O yan po ang enrollment at saka yan pong mga repair and construction ka mga classrooms ang tinalakay. Bueno, nagdagan na po ang mga istorya. Si Karen Ala nasa linya na. Hello Karen, good morning. Yeah. Direct good morning tabi sa imo, good morning man sa mga palantabay. Mapaon sa natabi kita direct no, para sa kaaraman mo, lalong-lalo na kung ibang mga taga Camellia Legazpi Subdivision na nagtatangog sa tuya mo niyan. May kinaraman tabi ini sa ipigiras mo sa na concern na halos tambulan ng warang tubig naman sa Camellia Legazpi Subdivision. Dito na sabi paano yun, sa pag-follow up kan DCGB News sa Legazpi City Water District o LCWD, tangani na matawan ng kasimbagan halagad solusyon ang concern na ini. Ang naging kasimbagan kan nakaurong pang empleyado duman tabi, Sir Mar. Unfortunately, wala nga yadigdi si Sir Jesus Enrico Moises Salazar na iyo ang General Manager kan LCWD na talagang makakasimbag sa to, manungot sa concern. At yun sa usual tatabi, direct mo na pigibo na pag-anag paga, kung si Isay na tao, ang pwedeng makakasimbag lamang sa to. Wala pa lang si GM. Yes, sabi Direct Mar. Talagang isigturo talaga kita kay General Manager po, sanaan makakatao kay ni. Pero dahil nga ita loaded up po ini sa mga seryanin meeting, ang inibuta tabi Direct Mar, mapa-appoint na sana kita, sir, i-schedule na i-interview sinda. Okay. Kasi sikapon ka kung masusugpin ito sa available time ta. Ang ofisi, ang sige taman tabi actually, Sir Mar, tigaan tabayan taman ang COC filing. Bali, magpo-follow up po kita pirmi duman kung available si General Manager, nani mai-on air taman po ito. Alright, okay, sige. Direct since yaw naman lang po kita digdi, no, pasudahan pa naman, yaw naman sa nakita digdi, nakabalik na sa mga oras na ini, tigdalangaw pa ang COC filing venue kan Ciudad kan Legazpi. Pangarap pa nang na nagbubuhay naman sa kudgo niya na magpandikti halos balik-balik ang tabay kita digdi sa Gregorian Mall, kaiban mga taga Comelec Legazpi. Talagang kumbaga maluya pa ang baduya, kaya di pa nang ganda nagkabre naman digdi. So yan kami, Direct Mar, ang update hali sa LCWD, halaga digdi man sa COC filing venue kan Ciudad kan Legazpi, Karen Ala, DCGB. Thank you very much, Karen. Para tugayin po mga dagdag natong impormasyones. Ano talaton ta? Na wala para si GM eh. Hindi natin makakausap pa siya ang may pwedeng makapagpahayag. Anong magiging desisyon kang LCWD kayan kapag may moroso ang developer
Dapat di madamay sana yung mga nakatira. Di ba? At ano ba yan? Pwede na ba na humiwalay na sila sa mother meter? O yun ang sarong question pa, di ba? Kasi may mga ano kasi yan, may policy ang mga ibang mga subdivision na arog ka yan, may mother meter para daw sa quality ng water. Diba? Ay, arog ka na nagkaigo ng problema. Di damay ka, boss. Di ba? Alright. Bueno, paling Jomar Bien nasa linya para po sa dagdag natong impormasyon. Ali po dyan sa First District. Padi, kumusta? Kumusta dyan padi sa area mo? May nag-file na? Wala pa. So, dati manggiraray. Yung manggiraray. Talagang may numerology at saka pungsuy na pinagsusunod? Pero so, grupo baga kasod ba? So, grupo ni Nuki Bombales, Liberal Party kan Bakakay, nag-file na. Ayun, So, grupo tapos sa Santo Domingo, si si Richard Mansana ang nag-file pa dumaan. Iyo pa man sana. Iyo pa man sana. As of yesterday, na nung unya na aga, nagkapira naman din sa naman ko dahil pa. Baka sagay ko, ang tentative schedule na mayor yun sa aga eh. Pero dahil ko lang sigurado kumalaw sa aga. Di maray kong ini. Anong pizza sa aga? Pizza 3. Pizza 3 o paitaas man ang gandang kawikaw. Pizza 3. Paitaas. Pwedeng igwa sa aga. Ayun, okay, sige ba bantayan na sa 4 pababa naman. Pizza 5 igwa. Pizza 5 pwede yan, igwa. Kaya pizza lang 6 dae. Pizza 7 dae. 5 Sabado ade. 5 Sabado. City dae. Pababa. Pero igwa ng schedule na pizza 7 may nakaulay ako. Sa Malinaw, si Mayor si Bilo. Sa Malinaw. Pizza 7 da siya. Sa Malinaw. Sa bagay, sa numerology kasi, kunyan man yan, surety man. Lucky 7. Lucky 7. Di ba? Lucky 7. So, iyo yan. More monitor lang kita. Ayun. Ano ini? Baka yung managa dito sa mga pungsi ang pigsusurundan. Boda sabi kan mga taga-comunic na kaulay ko, kada lang ngayon kang partido, dahil pa naayos ko na. Ayos, Kona, pagkatapos duwang pidaso ng documentary stamp. Dahil naman dahil kayo po ang documentary stamp, kung dahil mabakal. Dahil na da. Magbayad na sana dahil 30 pesos sa Treasurer's Office. Resibo yun ang i-attach. Resibo sana. Resibo. Okay. Pero kung may documentary stamp, mas maray. Tangan, isa dit sana. Tapos, uyuga mo man ang gad. Idudukot mo sa alabaw na resibo duman sa kaganang kan documentary stamp. Ang yan. Alabaw na maray. Pwede na yan. Alata, monitoring lang kita, monitoring. Okay. Mientras tanto, pade, sa ibang bareta, posibleng pagabot kan mga taon dahil na kinakaipuan pang maghatod kan basura ang Isla San Miguel, digdi sa sentro kan Tabaco, sa sanitary landfill. Inihulit pinagpaplano kan lokal na gobyerno kan Tabaco na duman mismo sa Isla San Miguel magbugtak kan pinag-apod na pyrolysis machine. Ini pa ding pyrolysis? Modernong kagamitan. Pyrolysis yan? Yung sinusunog yan pero dahil walang usok. Walang epekto sa kapalibutan. Yes, garo yan sugbi gagamit na teknolohiya sa Singapore. Roger, medyo makantidad man ang gada. Pero may posibilidad na mangyari ni sa Isla San Miguel. Tadiit man sana ang ikikater na basura. Yes, Sa ang kantidad, nagdidepende sa volume kan basurang tutunawon dyan. Iyo man ang kantidad kan machine. Pero kung dit man sana, buro barato man lang da. Ini ang kinumpirmar sa DCGV News ni Reynold Martires, ang sentro kan Tabaco City. Matapos na sabiyon matapos na pinagbusol na ninda sa planong Central MRF, duman sa Isla San Miguel, kung saan ka nakalis na simana, pinaginagurarana so sarong dakulang building para duman ibugtak ang Central MRF tan Isla San Miguel. Sinabi ni Martires na napag-ulayan na ninda ni Mayor Crisel Lagman na matapos na ma-implement ini na MRF,
pwede nindang isunod itong pyrolysis. Sa presente kaya, Paring Mar, ang mga barangay, iyuan nagkukolekta kan sa indang mga basura digdi sa Isla San Miguel, pagkatapos kayan, so residual waste, idara ninda digdi sa sentro para ipasabat digdi sa mga empleados kang sentro, tayo naman ang mahakot kay ni Hali digdi sa pier, pasiring sa sanitary landfill. Kaya ang initial ngo na niya na lockdown kan LGU, magbugtak na nin Central MRF duman sa isla na pigbugtak naman nga ni, although day pa ito operational, building pa sana, day pa man so ibang mga kagamitan, na ang katuyuhan, so mga barangay sa isla, duman na sana sa Central MRF, idara sa mga residual waste ninda, day na sinda mapasiring di sa mainland. Then, pagkahatodan ninda duman, so mga empleyado kang MRF duman, aayos-ayoson nini, ipapakarayon, then ikakarga sa babakalo na truck boat ng LGU para darahon na digdi sa sentro ang mga residual waste. Ayos So, dahil da mapapagal na so mga barangay na iyupan mag-iskusar na magpasiring digdi, magdara digdi, kundi hali duman sa MRF kan kanya-kanyang barangay, ihatod na ninda, duman na sana duman na sana sa isla, sa Central MRF. Roger. Then, ito na, so senro na kantabako ang bala pag dispatara o pagkarga kayo pasiring digdi. Pero sinabi ni Martires na dahil dyan natatapos ang plano, dahil lang pinagkaplanuan ninda na magbugtak kay itong pyrolysis machine duman sa Central MRF. Oras na mapangyari ito, pade, dahil ng basurang dadarahon digdi, dahil ng residual waste na dadarahon sa mainland. Pag-abot naman sa Central MRF, dumana ini tutunawon sa paagi kang kalayo na daing aso. Yes. Na daing epekto sa namaraot sa satuyang kapalibutan. Pinaliwanag ni Martires sa pagkikipag-ulit sa DCGB News na medyo makurukantidad man ang kadini, pero makantidado na maraini kung ang ikikater kene. So, bilog na syudad kang tabako. Yes, Pero kung ito man sana sa San Miguel sana, sa isla, kayang-kaya. Minimal man sana, dit man lang ang babakalon man sana kan. So, sa dit, siguro ngaya mga 20 million kayan, makakatuglok na sindakan pyrolysis machine diyan sa isla. Kayang-kaya ang basura na ma-accumulate kang Isla San Miguel. And duman mismo, ma-didispatch na ng basura na dahil epekto sa kapalibutan dahil na kinakaipuan pang makadagdag sa basura na niundig di sa sa sanitary landfill sa mainland kan syudad kan Tabaco. Kung narin iyan, Roger, kung narin iyan, dahil pa nakasabay yan sa 2025 budget, kaya malamang 2026 na yan mapauto. Yan, saka ang magayod yan, may plano na feasible. Pagkatapos, ang ano lang kayan, decision nila, kung taigwaman yan na abo na natatada, kung saan ito dadarahon. Yun naman sa Roger, pero dahil nakakapekto na sa environment. Baka pwedeng isalakda naman duman sa mga pig-recycle ang abo. Ayun. Ay, pwede man ang ganda. Naramdaman mo, di ba nabisita nindo yung Pading Mar? Lahat mga plastic big di sa tabako, pigigibong hollow block. Plastic buda, buti. May gilingan dyan baga sa kanyan, sa Hiraya Manawari. Pigigibong mga bloki-bloki na pang salog, sarong. Yung ano yan. Baka makasabay duman. Ba't hindi ang San Miguel? Yung naman, pa-modernize na sinda. Bata may bubugdak pang planta kay kuryente. Roger, nakulaon talaga ang San Miguel Mariray na magpasiring San Miguel naman. Magiging na barangay na nga ni Bagayan, tababa nga unso barangay Hacienda. Ang kabanga pa lang kan Isla San Miguel in terms of geographical size. Ang kabanga kan San Miguel is Barangay Hacienda. Dagulaon talaga ang Hacienda. So kabanga, 4 na barangay. Di ba po, titipakan kisaro. Titipakan kisaro. Okay. So kabanga, 4 na barangay. Dahil tumahiro. So barangay Hacienda,
babangaon sa duwa, ang saro magiging barangay bisita. Ayo, no? Kaya magiging ano ang barangay kayan sa mga maabot na panahon. Nasa proseso na yan pa rin. Doon na kula na ka ng ikutan mo pag abot kang panahon. Kung may tulay na. Pag natulayan yan, pasiring na hando ba ng dalagang ko? Vertigo, O baka magkaigwi baka magkaigwi kay DCGB Boat Patrol. Ayos na din. Naman tao to, may grupo na ning kabalikat diyan sa isla eh. Oo. Iguanang tinatag dyan na kabalikat na Roger, Silicon. nagpaparahiwas na ang tinampo. Ginanghiriwas kang tinampo sa San Miguel Island. Very good. And di na sana, masasakop na gabos na barangay kan mahiwas na tinampo sa San Roger. Miguel Island. Okay. Yan pa rin ang Barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much for the Jomar. Mga doon, and yun na po. That ends our program for today. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama. Thank you po ka boss. Para ni Kuya Names Flora. Tagalog Technical Asing Abilog na tropa. Ako po si Marnila. Thank you. Hangos lang po ako pagbalik ko. Kasabay ko na po si Jasmine Bololoy sa Bareta alas 12. Aram